panagkanta, binahalaan, yun, katawadyo, pinigit, kasi dayo mo dito sa imani, magkailangan parang nagkanta. Hindi na rin ang ginaunan na kanta, himno, na pintas, Islamit lang pinasantong ng Ebanghelyo. Dito kasi pakadawan ng usung ang suro-suro. Hindi na himno. Manin, hermanos and hermanas, kasi adyo na, kasi mga kabataan, kasi adyo masasair, hinipit kasi ito umarod ng sa linong, repehatin, mabalin nila tan ipapah ni Mati Sito Kayat, kung mabalin ang kayat upaya, kayat doon nga pagbabaliwa, ano ma-improve ulit na isip yun ng mga warwar na ako, ng mga warwar gawag ito na sa ito ng Evangelyo. So, kasi ito, sisinuto, pinila doon ng kado, di okaran. Kapintas na yung mensahe na panagdayaw iti ako. Kung ano lang sudok ng mga kado, nagdayaw ko doon. Pinulit na doon yun, habang nagkantawan doon yung okaran himno, asla, pinulit, dayaw yung ako doon. Nag-uwan ng lafi, hermanos, hermanas, kat may isang sangayan, marali. Ang sipon, kano pa'y pinabii, ito pa nagserbi, unong nga rin na panangakarami, hindi mo kapudos, gapo kadagiti na nagkasapulan. Nag-uwan, marali, pet makunat mga isang salumina, ang sipon, nag-uwan ang lafi, pet iso iti panang celebrate, iti disperas, iti panakayanak, iti manubot. Mga inataw tapat may tikas kakit, celebraran tao. No hindi mo kasanay, nga isi tao, umuto ni birthday, atuan, umato ni birthday. Babain met, ito met lang, panagiging mo. Inilang yung istorya na ito ay hermanos and hermanas. Ito ay oha nga Heso Kristo. Nakasbaon iti Diyos, ket anak iti Diyos, ket imali, at iti kasta, di parang naman pinadawan iti Diyos kada tayo. Imay, nakasmay sa nga nanungo. Kaninilag yung pakasalitaan nung nabasa itong santuan ng Ebanghelyo. Kinudod yung basahan yung si Lucas 2. Mabasa nyo na iti Matthew metlayan iti 2. Hermanos ket hermanas, yung matan sa pakasalitaan ng Kristo na may sa mananumog, na itilaksin iti tinga Diyos na, ket may nagparanta na tayo at may sa mananumog. Ket iti pan nakayanak na ket ohang lumapuna nga kumauntukan panuton disitong ipukod ito kaya ko kananhan. Iti gamin isin panawin gawin Agosto Cesar. Iti dahil nga tiyempo iti panagipatron. Inilagyan ni panagipatron panagpapalista. No kumaita purok tao ano barangay tao makabuluan. Inanood yung tiyan umuwi tao mong parehistro. Tapno iti kasta mabilang wano maamuan itong galmay sa nakas oha nga botante. No na iparehistro to ugamin, oha tao nga lehitimo nga bumarangay. Pakialaman sito ang gobyerno, ang sipot ka makialam to ulit ang gobyerno. Mga ngakong siya ka ng palehistro. Madaman sa pa lang si panag-rehistro, pinila narpas mahuani hinapay siguro maudi, hindi pa nagpapalehistro, umatilah no isin panawin ni Heso Kristo. Isin Augusto Cesar, hindi na mangulo. Iti ang tiyempo, kat umuisat ay siya mong palehistro sa Maria e Jose, kita at i-distorya ay siya diyo, nagsipot din natong maroon. Anong celebrar ito ay Christmas, na hindi sumatan pa na kaya sa puto ni Heso Kristo. Umuwi siya din ang palista. Kat isimit nga tiyempo, kat na iran-ranaw, na isigayang ikabulanan, kat daw, si pan nakaipasngay, niya po tayo ng Heso Kristo. Kat naay-ay, agsipod, tagapok na siya o si Taco, miid si lugar pagpasngayan na. Agasyan tayo ng pasngayan na dini oha nga kulungan hang karnero. Na iyanak iti maysa nga Diyos iti nanumo nga lugar.
Ket aduan to pa jo. Ni dimfollow mo nunig siya akong mo. Kasuwon siya pa wala nasisita pa asya kasuwon. Numit ako mo palisto. O doon siya ko. Tsaka si Regetitus na agsipod. Tama ko nitig mo yung klinik. So nga duwan yung mayat si ito ay paganakan, pinakaya. Umuwi siya ni klinik ang maasikaso siya. Samantalang ako ito yung Yesu Cristo kaya nagyanak na umiid ng panganak. Naganak ni Maria kaya nagyanak may isang ubing, iti may isang akaluong. Waon siya lang binungon itilukot. Kasta iti tinanungo. Iwar-waragawag na pinapakumbaba. At siya nga ba nakayanak na? Hasyag dayaw agsipod na may pagtukad nga ron nga may anak at may sa nga manubot. Hasyag dayaw ang pasto o mamati, emotion mo siya nagitedi, sagsagot. Tulong siya siya siyute. Gaspar, Baltasar, Gimelchor. Yesuy, ay taga-aywan ni Carnero. Kasi tinig siya babaeng itigitwin, yung sinursurot siya. Inilan niya siya siya si tauhan ni Herodes. Iso nga si Herodes, may tinamit siya, nagalas mo yun siya kapalo na yun, puso na, o din na, umuwi adyo, kada tinig jo, di mari adyo na, kinta ipagkataon niya, may tagdaydayaw, kasiyat itig. Kani o din na Herodes iso, na oras umatig na, unong pangatsit isipa, kaya mo ipapatoy. Agsipo ta Herodes iditit na ago, may sinakayat idi nga iniagari, malaksid dayang ni kapuna na. Hasit ay garudmet niya na mamati ti Diyos, mamati, kaya po ito ng Yesu Cristo, nakasmay sa kaman nugbot, kaya ko siya nung fangad, ahin si Imoy, ahin siya, hindi ko. Pinoy siya kay istorya, nag-istorya lang ito ay Romano at Romana. Ang sipod tinatagod si ito ay celebraran. Tamanipod itinasantuan ng Ebanghelyo. Manipod isinugmana nga o din na napaagdaak idi awampay tipunganay tilubong agpapanpay itipunganay ititapok napataktera kon. Diyos may sumatang niya po tayo sa Kristo. Imuy iti baro ang tulag, isiwan, isi uno-uno, do din na may sa kaberbo agparang itinasag. Ito may sinagparangan na ito sa celebraran ng uwan nga rin, iti panagparang iti may sa kaberbo. Nga isuna po tayo ng Yesu Cristo. At iti bili na, iti Matthew, iti 4, Hermanos ket Hermanas, nga niyo, ket nagparang nga ron na iyanak, ket na ipakita, kadag itinadawan, kadag itipagtuladan, imuy mo, ay nangalang. Isuna, ket inimpadoyak-yak, ket hato na piri, hato na mati, nangunudyo. Tinenensyo, isuy, itiketsyo, wano gamityo, nagkalap, kasimurotyo, ay Yesu Cristo. Iti kabibiyag to met aduan, pinimit si umatana. Kadag iti adda nga rod, nagamkaming itumunggal may sa kadatayo. Ket po ginoy siya ito pangpangruna. Isyak ta ulatah ni oras met mumari to magdayo. Numampay, o simet at amin ni tiyempo kan kanito, di nalata nga kita siya ito ko ipangpangruna nga aramidon. So katuan, ito kan ako manangan lang, na malaksid mo ito galing ulit mat. Inilat si tumunggal may sa kadatayo, kaya hinay-dimong na pag umudit ang siya mga iulong sinasantuan ng Espiritu. Iso nga hinatutuan na natipon-tipon. Iso nga ito ang isang salumina, karapsat po ng Kristo, may ito palagdikimong agsipon taon-taon umalik ni birthday. At ito bilang taong may umalik ni birthday, at inilang, nga gawin taong malaksid layang, iniuntong kunin, ito ay physical na maipakain at physical na panagdir tao, mabuk to untupay, hapon na may ipakain na. Ibasa kasi ito kablaw, sinasantuan ng Espiritu, kada kayo hermanos ng hermanas, sa isip Diyos, o kung sa Diyos, nudo din ugman Diyos. Nga ito ay sumata na nga manipod, iti panakianak, iti may sa nga manubot, isunakit ng ipakita, iti pagtuladan, kasi namati simurot sa ilo. Iti 4, iti 20, 23,
Yung atito. O din ang Jesus iti Galilea dagiti imong una nga adalan na. Ato as imong una nga inayabane. Imong una nga nakangit ken namati iyo. O din ang iti 2023 ket dagos a pinanawan da. Kaya ken dagos a pinanawan da dagiti ikit da. Ikit ket simurot da ken kuana. Ket idi nagtuloy anag nga nakita na ti Duapay nagkabsat ni Santiago nga anak ni Zebedeo ken ni Juan kabsat iti barangay Agraman ken Zebedeo na amada tartari maanin da dagiti iket da ket inayaban na ida ket dagos a pinanawan da ti barangay ket ni amada ket simurot da ken kuana ato hasi simurot ket ni Jesus linawlaw na ti amin na Galilea anang isursuro kadagiti sinagoga da. Ken nangikas kasaba iti panak ti ebanghelyo iti pagaryan ket nang paimbag kadagiti amin akita ti sakit ken amin akita ken anlayen kadagiti kumili. Itoy dito yung nakaramid na hindi siyang kapanawinan nga nang paimbag. Ay si tao. Yun. Hindi Jesu Cristo man adayuma. Adayuma kimabutang tao. Nasurukin nga 2,000 nga tawin. Nakalawas hato. Ng agsipod. Kaya tinasanto ng surat. O din ang mangbangon na karigiti mamad. Tumanipod iti kapututan mo. Kaya isudin din mo ito. Natultuan babae itinasantuan ng Espiritu. Babae na tumamad po. Iso nga may tultulo si panangagas. Na Yesu Cristo hindi ka tigaw mismo yung mangagas. Kasi tinatako hindi nga mamati iyo. Kung silang sagidon hindi pagantanay nga. Isakit mo pa imbag siya. Ituwan. Mahapo ka nung magtrabaho tao. Ngayon, nalagan lang ang trabaho. Numampay, numaminsan, dito o din narigat. Narigat kayo nung hindi ka nag-grit na. Doon tama peperit. Kasang gandituan. No kumais yung panahon ni Yesu Cristo. O ito nga inagtartarigagay ha asid yung kumanabiit. Nang kaputad uwan, babain ni timagmadto, kan babain ni tidiktar itinasantuan ng Espiritu, hinamos hano makaramat hano, na duma-duma nga kita iti bulbulong. Kastapay lagi karamramot. Mga tao lang matig ito, law-law tao, nga nagabong banag, kahit makaagas. No kumapanpanunod, ako bukan kumakyat. Ngayon ka po inipamati. No idi, kahit hasi tinatako na agasan siya mamitsin niya agas siya po si pamati siya ni Yesu Cristo kat na agasan siya. At uwag kapumit inipamati to. Kahit kini ang tufo man, noong tufo laeng. Kahit mante din umanayin. Yung ating pagtuudon ng hana agas. At kapumit lang hanong muna kat yun. Mauray may proseso na gapo iti pamati tao. Maproseso no gapo ini pamati. Umanayin. Na makaagas. Kasi nga ngabsat ko at pamati. Ito ituloy-tuloy. Hinihina na ito rinugyan. Ito pa nagpamati. And kastanit ito pa nagdingid. So nga ni inugi. Ang daman ni po sa bumubdiyan sa ginto ng tuloy. Nagasat ito uwan ta natahato ng isuro. Kung may sakata kayo. Nila datin mo una ibibeman. Bignan surong si siyang kapuhi, Espiritu Santo. Diyan nasurutan siya sa pamati at may bangon at natutuwan marugnet na mangsursurot din ang pamati na siya sinugyan. Kahit o din ay kanasanto ng surat, nanya itinakita mi, nanya itinangid mi, isu ipakaamo mi. Mga hermanos and hermanas, Merry Christmas, and happy birthday na rulituan, kaya po tayo ng Yesu Cristo, tuloy-tuloy ito ay panagpamati. So, ito ay surat, ngayon dito kailangan nagpatingga, ano na yung istorya ni Kabibiyag Yesu Cristo, na hiliga po na hinato ang anong umumukan na tipon-tipon, kapit kastakit ito gurot ay celebraran, ito yung isang salumina, na ito ay panagpigimo. Kung ugman itong nato siya na, nung ito dahil, ang mga Pilipino, dahil hinatan
medyo maging sahin na naman mo siya. Yung bagang rabing yung kami, bukan tao, yung may isang kamati. Gracias.